Hey guys, good morning, happy weekend, welcome back to my channel. So ngayon, solo ride lang ako. Punta akong Wawa or C6. Tignan natin kung saan ako makakarating. Tara, ride tayo. Hopefully maging safe. Let's go. Hey guys, so dito na tayo sa Montalban na. Konting pahinga lang sa water break. Pagod na. Wawa! Wala! Hey guys, welcome back. So after ilang padyakan, dito na tayo sa C6 road dito sa Montalban. Madami ditong nagja-jogging, naglalakad lang or nakabike tulad natin, and of course mga nakamotor. Tara, drone tayo. Kung magutom man kayo dito sa C6, madaming nagtitinda, kaya yun, basta magtala lang ang pera, of course. So tara, break time, taho. Ayan guys, yung C6 as you can see, maganda, malinis, green. So as a reminder lang, huwag tayong magkalat, and sana yung mga bundok natin dito is maabutan pa ng ilang generation na susunod sa atin. Ayun guys, halos wala ng tao dito. So tara, punta naman tayo sa Wawa. Let's go. It's 9 AM na guys, and paakyat yung daan papuntang Wawa. Wala na akong energy, pahinga ulit.
Wala akong tiwala sa preno ko guys. So lakad-lakad lang muna tayo. Tsaka masakit na yung hita ko. Parang binugbog. Malapit na tayo pero pahinga ulit. Buko juice. Yan ang ganda dito. Kaya lang daming tinitibag tayo. Hey guys, so 10:42 na ngayon. Karating ko lang ng Wawa. Dagang gutom. Tara, kain tayo. Kain pakwan, kain singkamas, kain toron. Ayun guys, di na tayo pinaakyat doon. Sobrang daming tao. Di na na-observe yung social distancing. Kaya bumalik na lang ako. Pero at least na-accomplish ko yung Wawa bike, di ba? So ayun guys, nakauwi na tayo. Inabot tayo ng 7.5 hours. Grabe. Halos parang nabugbog ako. Huwag nyo isipin yung layo, yung init, yung pagod, yung ahon, kung ano pang obstacle, di ba? Parang imagine niyo yung sarili nyo na makakarating doon. And kung kinakailangan magpahinga, kumain, sumilong, go lang, pahinga lang ng pahinga hanggang makarating and makauwi. Salamat sa pagsama sa akin sa adventure na to. Subscribe ka na rin sa channel ko and sa susunod ulit. Salamat. Bye bye.